Amuris Resort pala ito. Amuris Resort.
after how many years? Almost 2 years. Finally. English? Oh, sa kanon, mapangudonat lang. Inyang cottage mi ho. Campus English English. automatic mail. Yung service nila pagburo lang. Kamot na itong karamuan. Iyo. Ano nga yun? May mga ano nga. May mga day manahiling. Basura, yun pa? Pababasag na sel. Ay, bibidyo si mama. Mga swimming ako dito.